So, malapit-lapit na kami sa aming destination. Dun po tayo sa tuktok. There. Ready na po si Sina. Let's go! Let's go! Let's go, Sina! Naka-ready na po ang princess. Zayna! Hoy! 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 So, kumakain na po siya ng dahon. Hindi po siya pinapakain ng nanay niya. Buti natin to. So, ito yung sa center niya. Aray ko! Aray! Kuko! Kuko! So, tumatalon-talon na po yung aso sa akin. At yung anak ko umiiyak na po doon. Andun naman po yung papa niya. Sa taas kami. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Say, thank you for watching!